Hello guys! Welcome back to my channel. This is Gosen Vlogz. So ngayon guys, ang gagawin nating tutorial ngayon is paano maglagay or paano mag-edit ng channel art para sa ating YouTube channel account. Kung sa Facebook guys, meron tayong tinatawag doon na cover photos. Sa YouTube naman, meron din po tayong channel art. So first guys, para makapaglagay ka or makapag-edit ka ng channel art mo para sa channel mo, so kailangan natin ng browser. So any browser can do. So pwede gamitin nyo yung Chrome, Opera Mini, or kung anong browser na meron kayo. So ngayon guys, bago tayo makapagsimula, so kung bago ka pa lang sa channel na ito, so huwag kalimutan i-like at saka i-subscribe ng channel na ito para maging updated ka po sa sunod nating mga tutorials. So ngayon guys, ang kailangan natin guys para sa channel art natin, kailangan may pang background tayo. So maghahanap lang tayo ng background para sa para sa channel art natin. So yung gagamitin natin na background is yung baby blue background. Yan. Yan, so nandyan yung mga kulay guys kung anong gusto mong gagamitin na background. So may napili akong background, so ito yung gagamitin natin. So i-save natin siya. I-download natin yung image na yan. Yan, so na-download na siya. I-open natin. Open natin guys. Just once. Ayan. Save natin sa pictures natin. Ang susunod guys, ang susunod na kailangan natin guys is yung channel art template. So ganun pa rin ang gagawin natin. Punta lang tayo sa Google, tapos i-search lang natin yung channel art template. Ayan. Channel art template. Ayan, so ito. So ito yung kailangan natin guys na template. So i-save din natin siya, i-download natin. So naka-download na siya guys. Ayan. Open natin sa pictures. So yun guys, nakikita nyo guys yung light gray. So yun yung makikita kapag yung channel nyo ay binubuksan sa TV. Tapos yung ano naman, yung nasa gitna, yung medyo na light gray siya, may nakalagay dyan para sa desktop. Tapos yung sa tablet, yung light year. Tapos yung pinaka dark niya na nasa center talaga is yun yun ang makikita sa kung cellphone user ka. Yan. So, i-save natin. Ayan, na-save na sa pictures, guys. So, ngayon, guys, para makapag-edit tayo ng channel art natin, so, punta tayo sa Chrome. Ayan. Ayan. So, sa Chrome, guys, type mo lang dyan yung YouTube. youtube.com. Ayan. Guys, pag CP lang yung gamit nyo guys, so siguraduhin nyo guys na naka-desktop mode kayo para makapag-edit kayo ng channel art nyo. Kasi pag hindi kayo naka-desktop mode, tapos CP lang yung gamit nyo, is hindi talaga kayo makapag-edit ng channel art nyo. Ayan. So para i-translate or gawin mo siyang desktop site guys, so punta ka lang doon sa right upper up corner, may tatlong tuldok doon, tapos i-check mo lang yung desktop site. Yan, so naka-check na sa akin. Kasi pag hindi mo siya naka-check, so ganito yung itsura niya. Pag hindi naka-desktop mode yung ano mo guys, yung CP mo, ganito yung itsura niya. Pero pag i-change natin sa desktop site, yan, check mo lang yung desktop site dito, ayan. So, magiging ganito yung itsura niya. Yan. Antayin lang natin guys kasi medyo naglo-loading siya ng konti. So, ngayon guys, punta ka sa channel mo. So, i-click mo lang yung icon mo dito sa gilid. Ayan. Tapos, punta ka sa your channel. Ayan.
Ayan. So, nandito ka na sa channel mo guys. Ayan. So, yung papalitan natin na channel art guys, yun yung nakikita nyo sa header ng channel nyo. Ayan. So tapos, nandito na tayo sa channel natin. So ito yung channel ko guys, Gosen Vlogs. Guys, pag hindi pa kayo nakadikit sa akin, dikit lang kayo guys. Tapos punta tayo sa Customize Channel. Click natin yung Customize Channel na yan. Ayan. So nandito na tayo sa channel natin na naka-customize. Antayin lang natin ng konti guys kasi medyo naglo-loading yung connection natin. Ayan. So nandito na tayo guys. So ngayon guys, para i-edit mo yung channel art mo, so i-click mo yun yung icon, yung pencil icon yung sa gilid. Ito. So i-click natin. Once pag kiniklik mo siya guys, may nakalabas dyan na edit links or edit channel art. So i-click natin yung edit channel art. Ayan. Ayan. So ganito yung maging hitsura niya guys. Ayan. So dito ka mag-edit ng yung channel art mo guys. Ayan. So para makapag-edit tayo ng channel art natin, so i-click mo lang yung select a photo from your computer. Ayan. Tapos click mo lang yung files. Ayan. Kasi may nagawa na kasi akong channel art dito guys. So ito yung ginawa kong channel art kanong isang araw. Ayan. Ayan. So ito yon. So ito yung mga ginagawa kong channel art nung isang araw. So gawa tayo ng bago guys. Ayan. So ipapakita ko lang sa iyo kung saan mo ilalagay yung ini-edit mong channel art dito. So exit muna natin guys. So punta tayo sa PixArt. Ayan. So kailangan guys may PixArt din kayong naka-download sa CP nyo para magagamit nyo sa pag-edit ng channel art nyo. Ayan. So add photos lang tayo guys. Tapos gagamitin natin yung dina-download natin na background kanina. Ayan. Yan. Tapos, i-crop lang natin to guys. Tools, crop. Tapos, i-adjust natin siya sa YouTube size. Yan. Check. Save. And then, ngayon, mag-add tayo ng photo. Yung channel art template na dina-download natin kanina guys, so i-add natin siya. Yan. Ayan. So, lakihan natin. So, tansyahin nyo lang guys. So, kailangan matansya nyo guys kung saan nakapwesto yung dark gray niya. Kasi, yun yung makikita sa CP nyo pag CP user kayo. Yan. Yung dark gray, yun yung yung sa CP lang, yun yung makikita. Tapos, yung malaki, yung medyo light gray siya, nasa TV yun. Tapos, desktop, yung fully nasa gitna talaga. So may mga naman siya guys, may mga label naman siya kung para saan 'yan. So i-adjust ko lang yung opacity niya guys para matansya ko kung saan talaga ayan. So dito tayo maglalagay guys ng photo at saka text dito sa may nakasulat na text and logo safe area. Ayan. So tapos i-discard nyo lang yan guys. Ayan. Nasa gitna. So i-discard lang natin guys ha. So click discard. Okay. So ngayon guys, so natatansya nyo na nasa gitna yung nyo. So ngayon mag-add tayo ng photo. Ayan. Kasi may sticker na ako dito na gagamit dati. So yun na lang gagamitin natin para mas mabilis. Okay? Ayan. So punta tayo sa my stickers. Cut out. So pili lang tayo. So I think ito na gagamitin kong photos. Ayan. I-adjust ko lang. Tansyahin lang natin guys na nasa gitna talaga siya. Ayan. Lakihan natin ng konti. Ayan. Ayan. Okay na yan. And then mag-add text tayo guys. So lagay natin yung pangalan natin, Gosen Vlogz. Ayan. Ito yung YouTube channel natin guys. Ayan. So adjust lang natin. Ayan. So and then pili lang kayo guys kung anong gusto nyo na font. Kasi gusto ko guys yung medyo yung medyo simple lang para mas mabilis natin siyang medyo simple lang yung gagamitin natin. So, pili lang tayo guys ng font. Wait lang guys. Tingin tayo ng magandang font dito.
Ito. So may napili na ako guys. So ito yung gagamitin natin. Kasi gusto ko yung simple lang na ano, simple lang na channel art. Ayan. Tapos lagyan natin ng stroke guys. Ayan. Adjust lang natin ng konti. Ayan. Yan. Okay. And then, click mo lang yung check sa taas guys. Okay. And then mag-add tayo ng sticker guys. Yung subscribe icon. So maghanap tayo ng subscribe button. Ayan. Hanap lang tayo ng maganda guys. So ito na lang ang gagamitin natin guys. Ayan. Tapos lightan na natin. Lagyan natin siya sa baba. Ayan. Dito siya. Ayan. Ayan. Check natin check. And then after yan guys, so gusto ko guys na ganito lang siya kasimple guys yung channel art ko. So ang next natin gagawin is i-crop ulit natin siya. So punta ka sa crop. Yan. Tapos hanapin mo yun guys yung header, yung para sa Twitter. Ayan. I-adjust lang natin guys para mas maganda. Ayan. Check. Okay. Save natin. Save. Save. Done. So ngayon guys, back to first step tayo. So balik ulit tayo doon sa dina-download natin na background color. Ito. Ayan. Tools. Crop. YouTube. Save. And then mag-add photo tayo guys. Yung ini-edit natin kanina, i-add photo natin. Okay? Ito yung ini-edit natin. Add photo. Ayan. So yung ano guys, yung nakita natin kanina yung ano, so tansyahin lang natin na nasa gitna siya. Ayan. So kayo na bahala magtansya guys. Kailangan nasa gitna yan. Ayan. Ayan. Siguro okay na siguro yan guys, nasa gitna na siya. Tapos click mo yung check sa taas para mag-save. Ayan. And then guys, huwag niyong kalimutan guys na i-resize yung ano nyo yung photo nyo. Ayan, so sa tools may makikita kayong resize icon dyan, i-resize nyo. So yung ano niya, yung required niya para sa channel art natin is ang width niya is 2048. Ayan. Ito yung required guys sa channel art natin. Click lang yung resize. Ayan. And then i-save natin. Save. Save. Ayan, tapos na tayo. So may na-edit na tayo guys na channel art. So ngayon, balikan na natin yung account natin sa YouTube channel natin. Ayan. Ayan. So ito yung YouTube channel natin guys. So ito yung i-edit natin na channel art. So i-click mo lang yung select a photo from your computer guys. And then check click files. Ayan. So nandito na tayo, dito yung photos na dina-download natin kanina. So i-check lang natin. Uploading na siya guys. Ayan. Ayan. So ngayon guys, makikita nyo dyan guys, naka-preview siya guys kung ano magiging itsura ng channel art nyo. Pag titignan nila sa desktop, so ganito yung mga itsura niya. Pag sa desktop sila nakatingin, so ganito yung itsura niya. Pag sa TV, so ganito sa TV. Pag sa CP lang guys, or mobile phone ng gamit ng subscriber nyo, so ganito siya. So kitang-kita nyo guys, so insakto lang yung pagkagawa natin kasi gumagamit tayo ng channel art template. Ayan. So after nyan guys, click mo lang yung select sa baba. Click mo lang yung select. Okay. Ayan. Ayan. So ganito na yung hitsura niya guys. Ayan. Ayan. So meron na tayong channel art. Ayan, simple lang yung channel art guys na ginawa ko guys para mas
mas mabilis lang natin siya gagawin guys. Ayan. So ganun lang siya kasimple guys kung paano natin gawin or paano tayo mag-edit ng channel art natin para sa YouTube channel natin. So hindi na natin kailangan pa magbayad doon sa mga editor para lang i-edit yung channel art natin. Napakasimple lang niyang gawin guys. So guys, hopefully guys may natutunan kayo sa tutorial natin today. And hopefully na malaking tulong po ito sa inyo para po mas lalong lumago pa po yung mga YouTube channel nyo. So maraming salamat guys. Thank you for watching. So huwag kalimutan po mag-like and mag-subscribe sa channel na ito para updated ka po sa sunod nating mga tutorial videos. Thank you. Bye-bye.